Dumadami umano ang mga e-bike owners sa Naga City na nananakawan ng baterya. Ayon sa Naga City Bike Board, mula umano noong nakaraang taon nagsimula sila makatanggap ng parehong reklamo. Last year pa ni, na kami na tukarang kani, mga magpirang beses na notice sa muya na kagulpe nawawara talaga. Lalo na itong mga e-bike na nakapark sa luwas. Open ba gani mga closed door. Bako ni ngarog ang kotse, may closed door, may susian, nabubuksan. Ini open, pwede mong taranggalan niya dyan sa luwas. Ang ginigibo nga kang iba, nagbabakal ng trapal para makoveran. Ayon sa opisyal, may kamahalan din daw at madaling makuha ang baterya ng mga e-bike na umaabot sa 8 hanggang 12,000 ang halaga. Madali man lang kayo kung anon. So ang pinaka-importante sa e-bike na ini is itong battery. Ang battery nagkukosyan between 8,000 to 12,000. So dako lang bagay pag nawara o pag naabon. Tapos kaibanan pa si adapter na dapat another 1.5. So dako lang bagay sa part ni. Saka dahil mo na talaga magamit siya, dahil siya maandar. Correct. Oh, dahil talaga mawawalat mo siya pag masya battery, depende sa battery talaga eh. So ito man nagkukuro pwede nila magamit sa mga bagay na pigpapabakal man ninda o kaya ang iba man dinada kung saan saka naman binabagsak man nila kung saan. Nananawagan ng pulisya na agad ipaabot sa kanila kung mabiktima ng parehong modus. Dapat upon discovery, mag-report tulos hindi sa Kamuyan Station para at least natatawan na tulos ng aksyon ta available man ang sa tuyang mga operatiba digdi. Kung itang theft and robbery unit digdi mga operatiba kita din. Actually may mga deployment pang kita, mga covert security. So siguro tangani talagang ma-actionan ta tulos. Mag-report din direkta mismo sa police station. Sa kunyan mapakitang reported incident araw tayan. Ang pinaka-the best kayan is yung mga members association dapat po pinopost din dayan. Correct. So sinishare yan sa mga GC, group chat, sa mga FB pages sa mga asosasyon, kan e-bike asosasyon na sinishare yan. So pag napag-ulayan yan, itong mga e-bike na nawara, itong mga battery na nawara, napapabakal man yan sa kapwa nga e-bike owners. Halimbawa nga sir, gaman ako ngayon. Kagulpian kasi gusto man nila may spare sinda eh. Opo. So mababakal man yan ka mga e-bike owners. Siyempre, pag nabakal, magduda ka na. Correct. Lalo lang pag hababa. Tapos ang babakalan naman, ilo naman ang personalidad kang babakalan mo. So, garo man sa diri ng e-bike. So, magduda ka na. So, ang suggest, pag napabakal, i-hold si tao, saka mag-complain sa police, magkapod din police. Yan ang matabang mi sa mga ano. Dahil po, dahil na po, i-secure i-secure ang e-bike dahil pag-parking sa mga madiklom na lugar. Jan Amador, CSN.